Hello everyone! Welcome back to my channel. Wala pa tayong schedule ng layas and adventure today. So dahil miss na natin ang Sorsogon, magluluto tayo ng something na magpapaalala sa atin ng lasang Sorsogon. Magluluto tayo ng ginisang tahong. Let's go! Kilala ang Sorsogon Bay sa mayaman nitong mga seashells, kaya naman madalas itong apektado oras na nagkakaroon ng mga kaso ng red tide. Isa sa mga sagana at karaniwang makukuhang laman dagat sa karagatang ito ay ang tahong. Ang tahong o mussel ay mayaman sa protina, omega-3 fatty acid na kailangan sa pangangalaga ng ating puso, zinc at folate at napakayaman din ito sa selenium, iodine at iron. Tama na munang chika, simulan na natin ang pagluluto ng ating ginisang tahong.
heto na, ready serve na ang ating ginisang tahong, the best of Sorsogon. Bon appetit!